3 taon na ang nakalilipas nang patayin ni Pepe ang aswang na si Ka Esteban na nagmamay-ari ng malaking manukan sa isang tagong probinsya. Pati ang matabang alalay ng aswang na yon ay pinutulan niya ng kamay, pero hinayaang mabuhay. Ginawa niya yon para maipagiganti ang kanyang namayapang kapatid na naging biktima ng mga ito. Ipinagpatuloy ni Pepe ang kanyang hanap buhay na pagbebenta ng kung ano-anong mga patalim sa kanyang pwesto sa palengke. Pinipilit niyang magkaroon ng isang tahimik na buhay. Ang tanging mahalaga lang sa kanya ay kumita ng kahit maliit lamang na salapi mula sa kanyang pagtitinda na kanya namang ibinubuhay sa kanyang pamilya. Masyado siyang maingat sa pagkukubli sa kanyang totoong kakayanan. Kapag kasi ibinunyag niya sa mga tao ang kakayanan niyang makipaglaban, ay siya na ang lalapitan ng mga ito. Mas magiging duwag ang mga yon. Iaasa na lang sa kanya ang mga kaligtasan ng mga ito. Isa pa sa dahilan niya kung kaya't lumalayo sa anumang gulo ay ayaw niyang madamay ang kanyang pamilya. Mas tahimik na pamumuhay, mas ligtas ang pamilyang kanyang binubuhay at inaalagaan. Pero sadyang gulo na ang lumalapit sa kanya. Isang gabi, habang nagliligpit siya ng kanyang mga paninda para sa pagsasara ng pwesto niyang tindahan sa palengke, ay sumulpot sa kanyang harapan ng isang lalaki. Mataba ang pangangatawan noon at putol ang 2 kamay. Kilala niya ang lalaking yun. Si Baldo, ang nag-iisang alalay ni Ka Esteban, ang aswang na kanyang pinatay. Luminga-linga siya sa paligid. Nang makasigurong walang ibang taong makakakita, ay mabilis niyang dinampot ang isa sa mga paninda niyang punyal na nasa lamesang hindi pa na isasalansan. Mabilis niyang hinugot yun mula sa suksukan at itinutok sa leeg ng lalaki. "Wala kang kadala-dala. Anong ginagawa mo rito?" Galit niyang tanong sa lalaki. Nakahandang itusok sa leeg nito ang punyal sa oras na may hindi iyon ginawang maganda. Hindi ako nagpunta rito para gumanti. May gusto lang akong sabihin." Sambit ng matabang lalaki. Ni hindi nito magawang igalaw ang mga bisig na walang kamay dahil alam niya kung ano ang kayang gawin ni Pepe. "Ano?" Matigas na tanong niya. Si Ka Esteban, gagantihan ka niya." Sambit ng matabang lalaki. "Pinaglololoko mo ba ako? Ako mismo ang pumatay sa aswang na yon. Makinig ka muna sa akin. Merong tangang mutya si Ka Esteban. Mutya yun ng alikbangon. Kahit patayin mo siya ng ilang beses ay mabubuhay at mabubuhay lang ulit siya. Tulungan mo kong makaligtas. Papatayin din ako ni Ka Esteban. Wala na akong mga kamay. Wala na rin akong silbi sa paningin niya. Meron na siyang 2 bagong tauhan at aswang din ang mga yun. Unahan mo na si Ka Esteban bago ka pa niya maunahan. Tutulungan kita." Mahabang litanya ng matabang lalaki. Umaasang matutulungan siya ni Pepe sa kinakaharap na problema. "Nasaan siya?" Tanging na itanong ni Pepe, kasabay ng pagbawi nito sa nakatutok na punyal sa leeg ng kaharap na matabang lalaki. "Naroon pa rin, sa dating lugar, sa manukan." Huling sambit ng lalaki.
Hinayaan niya nang makaalis yun. Nangako siya rito na bukas din ay tutunguhin ng manukan. Tama nga naman si Baldo. Mas maiging maunahan niya si Ka Esteban. Dahil kapag mas nauna pa itong kumilos, ay madamay pa pati ang pamilya niya. Hindi malayong matuntun ito kung saang lugar siya naninirahan. Kinaumagahan, hindi niya na hinayaang maunang magpakita ang haring araw. Madilim pa lang ay nasa harap na siya ng entrada ng manukan ni Ka Esteban. Sinalubong naman siya roon ni Baldo. Ayon kay Baldo, ay mas mainam kung hindi sila daraan sa unahang entrada. Masugid daw kasing nagbabantay ang dalawang alalay na aswang ng matanda roon. Mas naging maingat na ang matanda mula ng araw na patayin iyon ni Pepe. Tinungo ng dalawa ang likurang bahagi ng manukan. Iyon ang tinutukoy ni Baldo na bahagi ng lugar na hindi raw binabantayan ng dalawang alalay na aswang ng matanda. Baldo, may mga bagay lang akong gusto kong malaman mo. Basag niya sa katahimikan. Ano yun? Una, naaamoy kong nandito sa lugar na to si Ka Esteban. Totoo ang sinasabi mong buhay nga siya. Pangalawa, hindi totoo ang sinasabi mong may dalawang bagong alalay na aswang si Ka Esteban. Hindi ko naaamoy ang mga yun. Pangatlo, hindi kita pinatay noon dahil isa kang tao. Hindi ako pumapatay ng tao. Pero base sa amoy na mayroon ka ngayon, malamang ay nagpahawa ka na rin sa amo mo ng pagiging aswang niya. Bakit di mo ba ilantad ang bago mong anyo? Nang sa gayon ay magkaroon na rin ako ng dahilan para patayin ka. Mahabang litanya niya. Nais iparating sa matabang kausap ang nais niyang puntuhin. Dahil doon ay mabilis na napaatras ang matabang lalaking putol ang mga kamay. Unti-unti nitong ibinunyag ang isa pa nitong anyo. Tumuwad yun sa lupa. Unti-unting tinubuan ng makakapal na balahibo sa katawan ng lalaki. Naging ganap iyong baboy ramo. May mga matutulis na ngipin ang nakausli sa bunganga noon. Anumang oras ay nakahanda na siyang suwagin. Sa mga oras na yun ay wala siyang dalang kahit anong armas o patalim. Sinadya niya yun para hindi maghinala si Baldo, na alam na niya ang itinatago nitong sikreto. Nakahanda naman siyang labanan ng baboy ramo na nasa kanyang harapan. Habang hinihintay niyang sumugod ang baboy ramo, ay biglang may yumakap mula sa likuran niya. Nang lingunin niya yun, ay agad niyang nakilala kung sino yun. Si Ka Esteban. Bagamat nasa anyong tao ang pangmatanda nitong katawan na may kulubot na mga balat, ay nasa anyong aso naman ang ulo nito. Nakalantad sa naglalaway nitong bunganga ang matutulis ng ngipin. Wala kang dalang buntot pagi ngayon. Pagbabayaran mo ang pagpatay mo sa akin. Sambit ng nilalang. Dahil nakatuon ang atensyon niya sa aswang na nakayakap sa kanya, ay hindi niya na napansin ang mabilis na pagsugod ng baboy ramo na sumuwag sa kanya. Tumama ang mga pangil noon sa kanyang binti. Napadaing siya sa sobrang sakit noon. Pero maya-maya ay nasundan yun ng pagtawa. Ang akala nyo ba talagang dalawa ay kaya nyo ako? Hoy tanda, hindi lang ikaw ang nagtatangan ng mutya. Parang walang kahirap-hirap niyang kinalas ang pagkakayakap sa kanya ni Ka Esteban. Bagaman at malaya na siya sa pagkakayakap nito, ay hawak-hawak niya sa kaliwang kamay niya ang isang bisig nito. Ang kanang kamay niya naman
ay ginamit niyang panghawak sa isang pangil ng baboy ramo. Sa isang iglap ay binali niya iyon. "Papaano ba yan, tanda? May armas na ulit ako." Sambit niya sabay mabilis at paulit-ulit na sinaksak sa leeg ang matandang aswang. Paulit-ulit niya yung ginawa hanggang sa maputol ang ulo noon. "Hinding-hindi ka na ngayon mabubuhay ng mutya ng alikbangon. Wala ka ng ulo." Sambit niya kasabay ng pagbitaw sa katawan ng matandang aswang. Ibinalik niya ang atensyon kay Baldo, na sa mga oras na yon ay nagbalik na sa anyo ng pagiging tao. Sapo-sapo ng mga bisig nitong walang kamay, ang dugo ang bibig. "Binigyan na kita ng pagkakataong mabuhay. Sinayang mo pa." Matapos ang litanya niyang yun, ay nilapitan niya ang lalaki at paulit-ulit na sinuntok ang muka hanggang sa magkadurog-durog at mawalan iyon ng buhay. Nilisan ni Pepe ang lugar na yun. Siniguradong iyon na ang pagtatapos ng kasamaan ng mag-amo. Pilit na iwawaksi sa kanyang isipan ang mga naganap at kung papaano niya puksain ang mag-among aswang sa manukan ni Ka Esteban.